What is cybercrime? The term cybercrime already half explains itself. Let me give you a brief description. A person on a computer downloading/hacking illegally on the World Wide Web. Hi, good afternoon. Bali, pwede mag-interview regarding sa pag-hack? Of course. First question is, ba't kayo nag-hack? Bakit nga ba ako nag-hack? Actually, nung nag-start yan nung bata pa lang ako. So, syempre, mga games sa mga bata, nag-iisip ka kung nag-start yan sa pagiging script kiddie. So, kasi yung term na hacking, pag sa bata, kahit script kiddie ka lang, yung script kiddie kasi, hindi ikaw yung mismo nagawa ng script or hindi ikaw mismo yung nagawa ng hacking program. So, you're using it to hack yung mga games na yun. So, simula nun, actually, curiosity din, kasi gusto mong mag-gain yung advancement ng hindi ka nagsasacrifice ng that much of yung allotment ng time na gano'ng kadami wherein para makakuha ka ng parang plus points wherein mas lalakas ka sa in other terms of gaming or mga So, bali, sinabi mo na rin na yun yung mga benefits na. Ano ba yung pinaka-latest na hack na ginawa mo? Actually, should I say sige, ihidin ko na anonymous yung sa university. Ngayon, yung pinaka-latest namin, although na nag-retire na yung iba, we're composed of bali 5 members sa isang team. Okay. We're working on sa Opera Mini. This Opera Mini can bypass by using proxies na kahit wala kang load, cellphones, dahil minomodify namin yun, pwede ka makapag-browse ng internet without yung hindi ka libre. Bali, libre siya. Tapos, sa mga, yun nga, sa mga other telecom companies na tulad ng Globe, Smart, or other Sun, na-implement din namin siya sa mga broadband, yung wireless broadband. So, ganito yung, halos kasi nangyayari sa amin noon. Kunwari, may nalaman kami bug or exploit. Pag una, aangkinin muna namin yun. So, if we found another bug or exploit, then dun pa lang namin re-release yung first bug na nakuha namin dahil surely yun, mga 1 week or 2 week madedetect na nag-glow. Last question. Ano yung downside na to sa'yo? First of all, downside, syempre ako, nakokonsensya din naman ako. Another thing nangyari noon last time, nalaman ng mom ko. Tapos sabi niya, anak, hindi mo naman kailangan gawin yan eh. Yung sabihin mo lang sa amin kung kailangan mo load, papaload ka na lang namin. Huwag mong gawin yan. Kasi nalaman niya dati, nandadaya naman ako about sa load. Wherein, I can gain using the 300 card, then I multiplied it, I can load it 3 times, wherein I can gain 900 credits, wherein sinesell ko siya as auto load, I pass a load, wherein 100 pesos, binibenta ko lang siya 70 pesos, magkakaroon sila 100 credits. Okay. Tapos, syempre, yung konsensya mo, halos lahat, minsan, pag masyado ko kasing namikasa, yung masasanay ka na, hanggang paglaki mo, madadala mo sa mga, baka madala mo sa workplace mo. Pero ito, last na talaga. Nag-enjoy ka nung ginagawa mo yun? At first, syempre mag-enjoy ka. Though, kung mag-iisip ka kung iisipin mo talaga, bandang marirealize mo, yung mga ginagawa mo, mapapasa mo siya sa consumers. Okay. Thank you!